Noong July 16, 2011, isang malaking grupo ng kabataan ang nagsasayahan, nagsasayawan at nagiinuman sa bahay ng pamilyang Hadley. Na kung saan, hindi nila alam na may naganap na karumaldumal na krimen sa loob ng bahay. Nasa mga oras na 'yon, dalawang bangkay ang nakatago sa isang silid. Ang dalawang bangkay ay ang mga magulang ng binatilyong si Tyler na nagpaganap ng isang house party sa kanya mga kaibigan. Bakit nga ba sa kabila na wala ng buhay ang kanyang mga magulang, ay nagpa-house party pa ang anak? Kung interesado ka sa kwento ngayon, tunghayan natin ang buong istorya ng kamatayan ng mag-asawang Blake at Mary. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share maaari din kayong magpahatid ng inyong saluobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MagTV page. Si Blake Maurice Hadley o kilala sa pangalang Blake ay isinilang noong January 11, 1957 sa Fort Lauderdale, Broward County, Florida, USA. Siya ay anak ni na Maurice Eugene Hadley at Betty Hess Hadley. Nagtrabaho siya ng 30 taon bilang plant operator sa Florida Power and Light Company ng Port St. Lucie. Si Mary Jo de Vittorio Hadley o tatawagin nating Mary ay ipinanganak no October 4, 1963 sa Broadock, Allegheny, County, Pennsylvania, USA. Nagtrabaho siya ng 24 na taon bilang guro sa elementarya sa St. Lucie County District at 6 na taon naman sa Village Green Environmental Studies School. Sina Blake at Mary ay ang mag-asawang biniyayaan ng dalawang anak na lalaki na pinangalanan nilang Ryan and Tyler Hadley. Wala akong nakuwang impormasyon kay Ryan, gayunpaman si Tyler ay meron, na isa sa mga main character ng ating kwento. Si Tyler Hadley ay sinilang noong December 16, 1993. Siya ay isang masayahin at malambing na bata sa kanyang mga magulang. Ngunit nang siya ay nasa kanyang teenage years na, nagsimula ng mag-cutting classes si Tyler sa kanyang paaralan. Kasabay nito ay ang pagtikim niya ng pinagbabawal na gamot. Hanggang sa nasasangkot na siya sa maliliit na kalokohan sa loob ng paaralan. At kalaunan, hindi simpleng problemang pang paaralan na lamang ang kanyang ginagawa. Dahil nakikilahok na rin si Tyler sa paggamit, pagbebenta at pagbili ng ipinagbabawal na gamot. Dagdag pa rito ang pagkakakulong niya dahil sa panununog, paninira, pagnanakaw, aggravated battery at mayroon ding $15,000 civil suit na nakabinbin matapos tamaan at sugatan ni Tyler ang isang bata noong June 2010. Kaya dahil sa matinding pagbabago na nagaganap sa pagkataon ni Tyler, nagpa siya ang mga magulang niya na i-enroll siya sa isang outpatient drug treatment program. Ngunit dahil patuloy pa rin siyang gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, hindi ito naging matagumpay. Gayunpaman, dahil sa pagmamahal, hindi tumigil ang mag-asawang Hadley na gamutin at bigyang pag-asa ang kanilang anak na ito ay magbabago palang araw. Kaya kalaunan, si na Blake at Mary ay nakahanap ng inpatient treatment program para kay Tyler. Maliban dito, naging mahigpit din ang mga ito kay Tyler. Sa katunayan, nalimitahan ang paglabas, pakikipag-ugnayan at pakikisalamuhan ni Tyler sa mga kaibigan upang maiwasan ito ang pag-inom ng alak at paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Kaya sa pagkakataon na ito, hindi na natuwa ang labing pitong taong gulang na si Tyler sa gagawin at ginagawa ng mga magulang. Dahil dito, nakapag-isip siya ng isang bagay na karumaldumal na gawain. Ito ay ang patayin ng kanyang mga magulang upang maging malaya. Ilang linggo bago gawin ang kanyang pinaplanong pagpatay, sinabi niya sa isang kaibigan ang eksaktong plano kung paano niya ito gagawin. Ang isa nga dito ay ang pagkakaroon ng isang malaking house party pagkatapos niyang gawin ang pagpatay. Ang kaibigan naman ay nag-isip lang na ito ay isang biro o isa lamang pagtatampo sa kanyang mga magulang dahil sa paghihigpit ng mga ito sa kanya. Lumipas ang ilang linggo matapos ang pagpaplano, mga bandang 1.15pm noong July 16, 2011, nag-post si Tyler sa kanyang Facebook wall ng Party at my crib tonight, maybe. Pagka-uwi ng mga magulang ni Tyler sa araw na yun, itinago niya ang kanilang mga telepono at inilock ang kanilang itim na labrador sa isang aparador. Dahil nasa isip ni Tyler na maaring ipagtanggol ng kanilang aso si Blake at Mary. Matapos gawin yon, ilang sandali bago mag alas 5, uminom si Tyler ng tatlong tabletas ng ecstasy. Pagkatapos, pumunta siya sa family room at tumayo sa likod ng kanyang inang si Mary, na abalang nagtatrabaho sa harap ng kanyang computer. Sa mga sandaling iyon, hindi nagaksaya si Tyler ng oras, agad niyang inatake ang kanyang ina gamit ang isang claw hammer. Samantala, sa master's bedroom, narinig ni Blake ang mga hiyaw ng kanyang asawa. Kaya nagmamadaling lumabas ito ng kwarto upang tingnan kung ano ang nangyari sa kanyang asawa. Nang makarating kung nasan si Mary, nakita niya ang pag-atake ni Tyler sa kanyang asawa. Dahil sa pagkabigla, natigilan si Blake sa kanyang nakita. Kaya dahil dito, hindi na siya nakagalaw sa kanyang kinatatayuan at hindi na rin niya nakita ang ginawang paghampas sa kanya ng anak na hawak ang claw hammer. Matapos patayin ni Tyler ang kanyang mga magulang, kinalatkad niya ang mga katawan nito sa master's bedroom. Pagkatapos, gumugol siya ng humigit kumulang na tatlong oras sa paglilinis ng dugo at paghahagi sa ibabaw ng mga bangkay ng mga gamit sa bahay na nagpapaalala sa kanya ng mga ito. Matatandaan na nagpost siya sa kanyang Facebook wall ng isang house party na magaganap. Kaya naman ginamit niya ang mga credit card ng kanyang namatay na mga magulang upang bumili ng mga iinumin kakainin at gagamitin sa kanyang party. Sumapit ang 8.15 p.m., nagsimula ang party at mga humigit kumulang sa anim na pong katao ang dumalo sa party noong gabi niyon. Maraming mga bisita ang nagtaka at nagtanong kung nasa ng na mga magulang ni Tyler at paano siya pinayagang gawin ang party sa bahay gayong alam nitong istrikto ang mga magulang. Sumagot si Tyler ng iba't ibang sagot. Ang ilan sa sagot niya ay nasa business trip ang kanyang mga magulang, nasa isang bakasyon, at ang isa nga dito ay pinatay niya umano ang mga ito. Gayunpaman, kahit na sinabi ni Tyler na pinatay niya ang kanyang mga magulang, hindi naniwala ang mga kaibigan at itinuring na ito ay isang biro lamang. Marahil na rin akala nila ay nagbibiro ito o dala lamang iyon ng kalasingan o pare-pareho silang lasing na. Kung matatandaan niyo sa unang bahagi ng aking kwento, may pinagsabihan si Tyler patungkol sa kanyang plano. Ito ay ang kanyang malapit na kaibigan na si Michael Mandel. Sa party, inakbayan niya si Michael habang pinagtatapat niya na ginawa na niya umano ang kanyang planong pagpatay sa kanyang mga magulang at kung nasa na mga ito. Nung una, hindi ito pinaniniwalaan ni Michael. Ngunit sa hindi malamang dahilan, bigla siyang nakaramdam ng kaba na tila nagsasabi ng totoo ang kanyang kaibigan. Kaya dahil sa hindi mapakali, tiningnan nga ni Michael ang mga katawan ni Blake at Mary sa master's bedroom na hindi napapansin ni Tyler. Matapos matuklasan ang mga bangkay upang hindi mahalata at makapag-isip ng maayos, hindi agad umalis si Michael sa party. Nagpatuloy siya sa pag-google ng ilang oras kasama si Tyler at nakipag-selfie pa sa kanya. Makalipas ang apat na oras mga bandang 4.24 a.m. ng July 17, 2011, si Michael ay umalis sa party at agad na tumawag ng mga pulis upang iulat ang kanyang natuklasan. Ilang minuto lamang ang lumipas, dumating ang mga pulis upang magsiyasat. Pinatigil ng mga pulis ang party at ang ilang naroroon ay pinauwi na rin nila. Samantala, tinanong nila si Tyler kung nasa ng kanyang mga magulang. Sumagot naman siya na umalis ang mga ito paman, humingi ng pahintulot ang mga pulis na makapasok sa loob ng bahay at doon na nga nila nakita ang wala ng buhay na katawan ni na Blake at Mary. Dahil dito, agad nilang inaresto si Tyler. Sa korte, sinubukang kumbinsihin ni Tyler ang hukom na siya ay isang minor de edad nung ginawa niya ang krimen. Kaya nangangahulugang na hindi siya maaaring hatulan ng kamatayan ng batas ng Florida. Gayunpaman, noong 2014, si Tyler Hadley ay nasentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan na walang posibilidad na makakuha ng parol. Saka, sa kasalukuyan, nakakulong si Hadley sa Okeechobee Correctional Institution. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Tyler Hadley. Ako po si G, maraming salamat.